na live sa atong channel. Pero Nesta, welcome in kamutan ng tanan. Wala sa kaya mga pasensya ito muna medyo na ulot masar kita no. Kaya pala nga nagbisyo-bisyo ya mga ginawa na mo kakuti-kuti. Mayo lang ay na pala no. Kaga wala sa payan nga kay nabi no nagapagano ng ulan. Okay lang. Sige. Yari lang magadulungan ako sa inyo. Ang pangapaligid ninyo nga ambahanon nga nagatigulo ang kulat-kulat.
saksi sa hangtanan. Okay na, mo ito lang na mirong ibukada na itong nga tulog sa inyo magapigulo ng ulaton to. Yari naman, ano naman ako sa inyo nga bilang pag na ito naman nga gintiyon-tihon iningang bahano, magapigulo pis-pis nga nabilang ko. Okay, no? Yari, itulong ko naman sa inyo iningang bahano, magapigulo pis-pis nga nabilang ko. Halos hindi matungkad ang kadalong sa problema sa mga katauhan na nagkapinitan siya. Nautiliman ang pasampag sa benepisyo sa mga tumuluyong at umangkit kapitado. Ano pala ang tuyo kung mga plano sa katumalahan sa atong gobyerno? Pagkat sa COVID-19 tanan kita ang nagabako kaagay sang kiskis na sa hawla na bilanggo. May kahulat pa ay nakahilwaya na kinatikanan para sa atong tanan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglao magot ang kasanag mangibabaw sa kalulong. Hindi lamang kita magtulad sa pag-asa, kayang mahal na Diyos may ginatitana. May mga pagtilaw na gikan lamang sa iya ko, nakita tanang lubos na makilala. Halos hindi matungkad ang kadalong sang problema sa mga katauhan na nagkapinitin siya. Kautilimaan ko sang sakripisyo sa mga pumuluyong at tumanggit kapigado. Ano pala ang turo kung mga plano sa katumalahan sa atong gobyerno? Pagkat sa COVID-19 tanan kita ang nagabako kaagay sang kiskis na sa hawla na bilanggo. May kahulat pa ay nakahilwayan na kinatikanan para sa atong tanan.
Di lamang kita magkulang sa pag-asa, kaya mahal nga Diyos may ginagigana. Ining mga pagtilaw na ikan lamang sa iya agod, nga kita tanan Diyos nga makilala. Mga pagtilaw na lamang sa iya agod, lubos nga magkilala. Okay no? Amuyag to no? Bago na itong nga gindihon-dihon no? Nga mga ambahanon no? Nagagintiguluhan na to, pis-pis, nga nabilanggo. Katulad, magdasang pis-pis nga nabilanggo, hindi tatagiho. Subong mo no? Okay no? Ayat to kuling mga ambahanon, dulot na siya to, tinatuloy sa kanday. Sa atong mga tinalangga ng mga OFW, no? Sa atong mga tutura, no? Labi na gid, no? Sa kay Ma'am Mary Ricabarco, sa kay Ma'am Held Sanchez, sa kay Ma'am Jima Muniba, subong man sa kay Abian Bubuitan, no? Subong man sa kay Abian Fidel, no? Arabis, no? Kag sa kay Ma'am Emilyn Pedregusa, nayaraman sa New York. Okay? Karon naman itong mga diri sa lokal. Happy watching sa kay Mir natin ngayong hapon. Shout out sa kay Pinoy Sprite of Scandinavia. Happy watching. Hano tumbal ni Rex Kalinaw. Mayong hapon tayo pero patami ako sa tanan nga Gualberto kag Francisco family diri sa Tibiao kag request ako tulo sang ulan para sa among tatay Pandoy Ray. God bless from Remelin Gualberto. Request ko na si Pinay Sprite of Scandinavia kang bahala na ang buwas. Shout out sa kay Imelda Alimango. Happy watching. Ay, oo. Sa panikuro na no, sa Limudyan. Alibanggo na to. Pero na yung hapon sa nagapamati isang harana sa bilog nga Iloilo, ginatami ako ang lola ko Masyang nga ari sa tupad ko at ang manghod ko si Kati. Mayong hapon sa ila ang nagatamyaw si Roger Kasantosan. Happy watching. Kanami mamati kay original ang gakanta watching Quezon City sa Metro Manila. Alin kay Malimit Lawrence. Happy watching. Si Pacquiao perde si tatay pero tuwagid galubad kampiyon gyapon no ni Rex Kalinaw. Shout out sa kay Earl Vargas dyan sa may Manila. Happy watching. Okay, bye. Okay, no? Kaya rin, ngayon ay nakita ko na yung mga ginapangabay nga ambano, no? Na nagatigulo, no? Sa tulo, sang ulan, no? Yari, tigadulot na continue. Sa mga palagpo akong napakita ang iyong munday may dalang kalipay sa kulot sa ulan ang tumuntong na lang. Sang ulang akong matumtuman
yuhum nagkulipon sining dukha. Pinapananaw ko ang imong larawan. Gusto kong hakson kakalutan. Ang mga kahiglaw ginaantos lamang. Ang imong kanya malinda kaginasaan ko inday ikaw gidla ipayon ko ikaw sa tulong sa ulan sa tulong sa ulan akong mapatyagan mga palag mo akong nga makitan. Ang iyong mo inday may dalang kalipay sa tulong sa ulan ang tumulo na lang sa tulong sa ulan matuntuman matamis mong yuhong nagkulikong sining dukha. Kinapananaw ko imong larawan. Gusto kong hakson kagkalukan. Mga kahitlaw kinaantos lamang. Ang kinukanya hindi ko malintan. Kaginasad ko inday ikaw gidla ipayon ko ikaw sa tulong sa ulan. Sa ulan akong mapagyagan sa mga palad ko akong nga makitaan. Yung inday may dalang kalipay sa tulong sa ulan. Ang iyong bumintay may dalang kalipay sa tulong sa ulan. Ang dungon ko na lang Okay na? Ano to? Ang ipagabayin ninyo, supod sa sining. Hala ng buwas, paragit sa imong mga kamay. Ano? Nagatigulo. Bahala na ang buwas. Sa higang sambay-bay sa pangusan dito ko gintuan. Ang titik ko mabaging bato sa walay pagkuhan. Pagsatulan, ito pagsatulan, ito malipad kita. Sabay tayo natin ang pagmagsumpaanay sa
Nang isang balas naman ang pag-ibig madali anong mapasya balik sa may bayo yung kailangan sayang yung kailangan sayang matibag yung sugat sa pila sa pinapag-ibig pagkakapalas kalipay tanggas huwag patubas bahala na ang buwas. Okay na? Umuyot to no? At least, matagulong na ko sa inyo sa inyong ginapangabay, no? Mapuhay-wayan na naman ta. Ay, makapo. Malabasa naman kita na isang pila ka mga shout out. Ikan sa ito. Shout out sa kay Ray Reyes. Happy watching. Shout out man sa kay Rogie Castor di sa may gig. Ilan tawag sa subong. Happy watching. Pa-request tayo him. Oh, salamat gid hambalya. Tayo pero talihog patami ako sa taga Bacolod sa Family Villanueva. Kag pa-request bitay ang sino ang dapat basulon. Salamat from Emmanuel Villanueva. Tayo request gon from Pampanga halin sa kay Dante Perol. Patami ako dira mga kaparyentihan ko sa barangay Hanipaan East, Mina, Iloilo, Kagyara sa Haniwa, Iloilo. Mga Mayandia, Kalinaw family halin diri sa Rosario, Cavite halin sa kay Rex Kalinaw. Request sa din ko na droga. Mayong hapon lang sa inyo, Rico D sa Taguig Metro Manila, Dagatan halin sa kay Mary Ann Nolias. Ito pronounce ko. Happy watching. Happy watching lang. Request ko tayo barumbado hawal ni Manuel Villanueva. Mayong hapon tayo pero at sa imo. Happy watching kay Danilo Villarin. Pa-shout out family Waskin sa Kabangkalan City alin sa kay Moonrain Waskin. Happy watching. Okay. Hindi ko sabi pangita na ito pag Shout out sa kay Jojo Arroyo. Happy watching. Dili lang sa ito. Ang ano? Sabi ko. Ay dulog lang ang sa inyo sa yang kwan ang to sinong dapat masulon. Okay, para gid sa nagpangabay no. Okay na.
matamis kapag napasapalaga. Kapitso sa anak kinahinabulan, pag napabugal pa sa mga kaagyanan. Tayo man tani kagusto-gusto, kay hindi ka batyag tawag na pigado. Apang kung makuyo sa madamong na bisyo, halos natin katong halos natin katong nangatong nasigo. Kapagid nga tambong sa mga kabataan, ang pagsakripisyo sa mga ginikanan, lalong kahigya na pagkipatuan, lamang mapangakong mga kalimutan. Sino pala ang kapapasulo kung ang mga anak nagmalinapaso? Sobrang dahigpit hindi na mataro, yaran-yaran, sapat yaran-yaran, sapat sa katulad mo. Di man mabaso ng mga pinikanan, sa pagpinagusto lang sa kapangaan. Ang magpapasang ka na pagpagin sa dughan, nasang kasi kinatugan. Kalitaw lamang sa mga pagsulay, ang mga anak basta mag-isalaligay. Akong napulong ng magkakapay, kagang kagpa, sa iloy kamay. Akong napulong ng magkakapay, kagang kagpa, sang iloy kamay. Okay, no? Umito, no? Ang atong pangabaygit sa atong mga tutura, no? Na nag-artikulo ng sino ang dapat masulong. Dali lang ayos, ha? Ayos? Si Ayos lang. Dahon. Nagsinabad ka, ayos, ha? Okay, no? Antes kita magpadayo, no? Diyan rin naman, anay. Isa pala gani. Ay, isa pala to? Ay, ito. Gali, no? Ay, ang ano, gali kita, ang timag, gali kita, no? Mama, uy. Hari gali, ang bahan ng guling animal, o ginapangabaygit sa nga tumulong. Siguro ito kagimaras din siguro. Hari, no? Litar ko matulong na.
Francis Kakinahalik ko pa sa lima kapanahon. Imaltas kinahali ng sakit maras na probinsya. Kinakapos sa lima kapanahon. Urban San Luis, Sibulan, Nabis, Katang, Isama, Batong sa matahong yato, tulubukan sa turista. Halin ka sa Asya, Amerika, Europa. Mga tumulo kung makabisita, malingaw sa palito sa busay kagweba. Makuta ang balas sa pagkayon sa palibot sang puno sa mga tanong na mapusang bunga. May palaisdaan kat may tumayan ka. Imaras sa karoon ang tunay nga ngalan. Hindi kay sa sangga sa mga hanggitan. Matahong nga isla kag ginatubukan sa mga pumululo ng kalugasan. Bukid mo tagbay tayo, amon ang nagkamutan. Sampik sa kaputi, may kasakit, may kalipay. Puro isang hangin sa kahapunan, nagsilbi sang tapos sa mga pimaras. Mangkahong festival, balong na kaayo. Kakinatutupan sa mata mo na tao. Ang pagkaindis-indis sa mga produkto, hinahiwat lamang sa bulan sa Mayo. Founder sa pagtaltal, si Osana. Nakapamanandong kung man si Manasanta. Nalatas ang malaan bukid sa mga simay ganda. Ilang hubot na tumulo sa mahal na kita. Okay, maras, probinsya ko, tinutuan. Titipid ang liit ang mga katauhan.
mga puno nang inhan dumana. Okay no? Daw nagaratol mata ka obra mo lang meraw. Like dia kung damo lang atong apuno pa ya. Damo ko pagid eh. Bala nyo, pulo na kabilog ako ka siyam. Puro gid babae way nagdala sang kitsilir pa. Okay lang, amo nang blessing sa aton sang Ginoo kasi ano yang ginapansa aton sang Ginoo no. Okay lang. Kaya kita padayon, yari naman na kayang pilak mga shout out gikan sa aton ng mga kauturan. Shout out sa kay Robinson Alba, sa may Dumaraw Kapis. Happy watching. Nag-shout out man sa kay Triples Park, dyan sa may Makati. Naglantaw sa shout out sa may family ko sa Pawa, kag Panit, ang mga Blanca Flor, kag Vargas family. Salamat sa kay Earl Vargas. Pero tutami ako sa Auntie Heidi kag Uncle Digol Firma kag sa tanan kung makaisahan ko sa Matagnop Dao Kapis. Request ako tayo mapintas nga damgo halis kay Danilo Villarin. Shout out sa kay Marcelo Arisgado. Happy watching. Ay karon mo bro, laos kita. Mayong hapon tatay pero pwede request gungma. God bless. Sa kay Joselito Villarde. Thank you gid ko no sa pagkanta nga sinilangan ni Malimit Laures ang himalosan. Hi Idol, aga kaghapon na play ko gid imo CD K14 halin sa kay Rocio Kausin. Happy watching. Okay no? Kaya may nagapangabay no? Sining ang bahanon nga droga, iyan isang anak mo si Lidje, pwede uy, gatang ko lang, total ako nila dito. Sa televisyon, mapapagyan di hapon sa radyo. Lupusay magyanay ng itlapanay, amo na karoon ng nagaiso. Hindi man nato mapaso atong gobyerno. Pasalamatan mga alagat sang kasunduan, isang delikadong kahintahan ang walang napabayaan. Ang huwag ang ating gobyerno kaysa lawayan kitang Pilipino. Hindi matulak ang mga pisyo paghalit sa baliho. Maliwanag ikaw siya po, ikaw ang halin sa mga tao.
sa katudanan. Anhon mo api ang atong gobyerno, lawayan kitang Pilipino. Hindi matulang mga bisyo, paghalit sa pag-iho. Hindi maayo. Mulai kung hindi atong kanta, no? Isa ang talupanggan kong lang galinga. Ang ginamit lang ko uli. Lain, lugar sang ang ano pa ito? Matupa lang daw ginabasol na ito atong gobyerno. Kapitla. Hindi lugar sang nag-ang ting nila ay nang silingon. Sige lang. Kaya no, be, ay wala nyo talagsal na ito ng mga kanta na video. Sige na pangabay, mapilitan na lang kita sa pagdulong sa inyo. Wala sa payan nga nagalipat-lipat na sa mga lyrics na. Okay na? Yari pa ito, ining ang bahanon nga nagatigulo, ano to? Barumbado. Puro sa kaya ito rin ang mga bahanon. Okay. Yari ang bahanon nga nagatigulo, barumbado. Kanto sa diskura, bukod sa mga amigo, piligid mapaghiway ang pagkabalumbado. Pati na ang pagtuon, hindi pasipakan. Kay ang una-una sa sihang kagitahan. Na kung makita mo ang huglas na larawan, daw di mapanas sa akong panahon. Sa akong hantong na nalalaman.
makasaya ang aking mga diskarte. Kaya ka mga English, hindi ako kaintindihan. Dapat pasipan kay ang pinakalan hanggang sa kabataan ay yes na bahagi labaw pa sa ulan sa karunan na sa labaw pa sa bulawan. Okay na, kamo ito no? Natapos na yung mga ginawa ko sa tanggapal. Ginawa ko panundong kung ano ang akong iba, ano. Ay, ambot lang kung insakto ang nakasaulos na. At least nadulong ko sa inyo, no? Okay, padayon naman kita sa pag-shoutout, no? Sa nga ng mga kauturan. Pwede mo request og kanta, idol, kadto ganing kanta nimo nga mabugnaw ang lasang. Salamat, hambal ni Joseph Itona. Intona. Good PM ng pero shoutout lang gali sa mga pamilya Martirio sa Barangay Pughanan, Lambunaw. Salamat gid sa kay Jasper Prias Martirio. Happy watching. Happy watching sa kay Julius Llorente. Ngayong hapon. Ano ito kailangan request na? May hinatos babaw to, ano, mapintas. Gugma, mapintas nga damgo. Gugma? Oo, kag mapintas ang damgo. Nga damgo. Budo ang lasang. Karon na. Okay na, yari na ang gitpabay din yung mabalon nga nagatiguro gugma.
pasiyo, may arang na maawang, pilit natin mapato ang manging kapalan. Diyos lang ang makatulong sa mapagtulungan. Nalaking masalita, itanong ang paghinai sa mga katauhan. Isip ka sana ang lara sa karuduman, pinahagi sa kahon nga laking uwara. Malaking masalita, itanong ang paghinai sa mga katauhan. Isip ka sana ang yaran sa kagutuman, pinahagi sa kahon nga laking buwara. Isip ka sana ang yara sa kalutuman, pinahagi sa kahon nga labing huwara. Okay na? Ang ito no? Ang pangabay ninyo ang balon na nagatigulo gugma. Yari pagit no? Hindi na pangabay pagit ini. Siguro mga utod na ito ninyo mga Bisaya no? O kung mga Cebuano na version. Ini ang balon na nagatigulo mabugnaw ang lasang. Mabugnaw ang lasang ako ituwian, ang silaw sa araw dilihan, ang
pula. Mabugnawa na sa akong kinuwian. Kahumot sa hangin, kalamon sa tubig. Kumahimo, dahil napipon ko, ikaw ka lang damang tunay. Kanino mo mabugnaw ang lasang akong kinuwian. Kahumot sa hangin, kalamon sa tubig. Kumahimo, dahil napipon ko, ikaw ka lang kamang tunay. Kanimo mo Okay, no? Nadulong ko na sa inyo, no? Nakabay pa nga. Malipayong kamuka. Na duwa tago sa inyo inyong ginapakabay, no? Bro, mapuway-way naman tanay, no? Mabasa naman kita na isang ilang mga shoutout kan sa aton nga mga kauturan. Good PM, pwede pa request idol kanta nga hulaton ko. Salamat gid hambal ni Cesar Ngir. Nalingaw gid ko ba hambal ni Malimit Lawrence. Siguro pwede pa ang nagaulat ako. Salamat gid tay pero tambal ni Joselito Villard. Okay. Mapintas gid ko. Ano kay to? Ang iyong pangabay? Mapintas gid ko. No? Ano siya? Pintas gid ko. Pintas na lang ko. Tapos, ano pa kayo? Bilang mga bilang lang kakanta. Ang anugon. Tapos ito. Sige, Maria, mapintas ka lang mo. mapintas na dampo sa akong ikaw sa iyong kakatulog. Medyo warong hiraw kung pasok at payon. Ako lang mananaw, wala kong maagil. Sa akong pagkakam, sa akong pagkakam, kayong kumpanahon, itang lingaw-lingaw. Dalang kalisod ng mga salangit, o mahal ko nga Diyos, swerte ko na pala. Malapit na sa Diyos, kaysa isang palad, matagipagyan kong pinalanggan natin. Ang iyong pagbiyak kay nagdalang isod. Ako nga ang puso, ako nga ang puso. Tutok ka matayo, tutok ka matayo sa ikipaglaga kay ikaw lamang. Ang binahin ko masakit puso ko, ang piling ko lamang ang akong lulungga.
pagkalimti sang luha kong nagkakagod nga mabuhi agod na mamula agod mang nga walay kata pusa. Okay na? Ito no, ipangabay ninyo ang banon, nagatigulo. Instead ko rin kay nasa ito, siling na hulaton ko, ang hiningang banon, no? Bilang makatapusan na ito ng durot sa inyo, karoon ano makita sa time, no? Instead sa hulaton ko, nagkahulat ako. Ito sa amo nagyapon. Ang butsi. Pero lain man ang lyrics niya sa nagahulat ako, lain man ang hulaton ko. Ari, para git sa pangabay sang hulaton ko, ari, ang nagahulat ako. May alas ko sa katinano may isa ka sulat na kaput sa ako sa masayran na ang panukong tokong walang kumapunggi ang pag-ibig ang labing masakit nga akong ginipatya ang pagpalayo mo ang walay kaya walang mundong dumaang tinugin sa sa lukman hindi ka may nubyo ka kalinga pinatuling ka iyak mo na ako sa imo panumduman isang may paghinakit ininga kong bukhan handa sa pagpatuloy sa manikapaslawan kapigong ko na lang dalang ko ano ang mga tampis na pagkabay malamang magkapadayo ng imong kahitay sa hangin ayon paalam o hindi ko maku lang kung ano ang mga matamis na nakahapon pagkamay palamang magkapadayo ng imong kapitan
Ako Okay na mga kabyanan no? Kay daw kapos daw kita sang panahon tipo sang karon hapon no? Sa sunod naman kita nga Domingo no? Dulong naman kita sa inyo. Diri anay kita nalang tutok sa muni nga opinion no? Madaming salamat sa inyo utong subaybay no? Tugtog sa liwan no? Bye-bye.